Hello guys, hello mga kulits, and welcome back to my channel. So ngayon guys, ang gagawin natin ay mag-unbox tayo ng panibago nating item na galing na in-order natin sa Amazon. Natin, pakita mo muna na nakasil pa yan. Okay, dalawang item to guys ang ating in order. So yan, kita nyo naman guys. Kinakat pa natin. Ano ba in-order natin? May pabubble wrap guys, oh. Very So, ang unang item natin ay Live sound card. So, live sound card. Meron na tayong live sound card. Sunod na items. Sunod yung malaki guys. Actually guys, ito yung first item natin is nakahiwalay ko yung in-order. Kasi itong isang set na to is magkasama siya. So, dun sa isang set, ito naman, meron tayong headset, headphone, Neewer high output studio headphones. Tapos yung isa is yung Neewer. Check natin guys kung ano ba ang mga laman. Ayan, so ito na guys. So ito yung mga item na natin ano. So check natin isa-isa. Unahin natin itong studio headphones. So meron siyang manual guys. Ito yung manual niya. So naka-English naman siya guys. Naka-English. Manual niya. Headphones na gagamitin natin sa pag-live stream. So, wow, ano naman siya maganda. I-open natin. So, yan. So yan guys, bagay ba? Bagay. So yan, diba? So try natin to. Ay, dito yung pagkaan natin. So ito yung unang item.
So, ito nabili nating ano guys, headphones. Pwede siyang i-adjust oh. So, na-adjust siya. So, ayan, makikita niyo merong 1, 2, 3, 4, 5 hanggang 7. So, depende kung gaano kalaki yung ulo niyo. So, yan, na-adjust siya. Then, yung ano niya is yung ganito niya is cotton naman. Maganda siya. Fit na fit siya sa ulo. So, mukhang positive naman ang ating nakuha. Nabili natin headphones. Madali siyang i-adjust. So, yan. Neewer din yung ano niya. USB microphone set for in-ear. So meron siyang manual ulit, recording microphone user guide. So yan. May user guide naman siya guys. Makakatulong sa atin sa pag-i-input. Ito may customer service card din sila. Ano ba to? USB cable. Tama ba ako? Yeah. Cable cord, USB. May pamplato. Pagpaplato-platuhan na tayo. Then, ito guys. Ito, merong cover yung microphone natin. Cover microphone. Then, so yan, ito yata yung magiging lock mo itong natin. So yan. I-assemble natin siya. Highlights ng lahat ng ating microphone. Ito siguro ito yung kakabit yung USB cable yon. Kakabit dito. Dito siya. Kakabit natin yung cord na nauna kanina. So yan. Yung microphone stand. Ayan, microphone. Stainless siya. Bakal. Tapos this one. So foldable naman. So yan. Ito yung ating isang set natin. Third item guys, live sound card na gagamitin din natin sa pag-release natin.
natin guys. So maliit lang pala siya guys. Parang ang laki-laki pa nakikita ko sa ibang nagla-live. Sa mga nag-ano. Sige. Ito, meron siyang parang may warranty card guys. So yan, may warranty card. Tapos may guide din dito, instructions kung paano gagamitin. So yan, susundan na lang natin yan. Naka-English naman siya guys. So kayang-kaya natin yun masundan. May cover, meron siya guys, may cord, may USB cord. Merong USB din, connector. So dalawa siya kasi siguro ito gagamitin ko sa cellphone at saka sa laptop. Then pinili natin ang ating Soundcard. Ayan. So yan. So may B8 live. Nakalagay dito yung ano niya, yung treble, yung bass, yung music, recording, monitor. So meron dito andito din yung mga function niya. Ito pala yung yung keys. So ito, andito applause, andito lahat yung mga pwede natin gamitin pag nag-live stream tayo. Then ito yung andito din yung mga connector or yung pagkakabitan natin ng mga wire. So yan. So muli, ito ang ating sound card. So guys, ayan ito yung ating unboxing today. Sana ay nagustuhan niyo at karoon kayo ng idea. So ito nga pala ang brand niya is Neewer. Through Amazon.com lang nag-order guys. Then ito yung live sound card. So sa magtatanong, yung mga taga-Japan na gusto mag-order, ito guys is separate ko siyang in-order. Ang una kong in-order is ito. Then ito, magkasama na siya. Isang set. Then sabay silang dumating sa akin. So that's it guys. Maraming salamat sa pagtutok at sa pagsama sa akin sa unboxing ko. Maraming salamat sa inyo at kita-kita ulit tayo sa next vlog ko. And shoutout sa aking mga kulits team na magpa-flash sa screen yung mamaya.